What is up guys? So today papalit tayo ng roller ng ating T-Max kasi sira siya eh. Ayan o. So may in-extract na ako. In-extract ko na yung roller ng kabila, though hindi siya pang T-Max S, pero sa tingin ko parehas sila. Parehas naman sila. So tatanggalin ko na muna yung sa T-Max S. By the way guys, maliit yung tornilyo niya. So pwede kayo gumamit ng precision or maliit na positive screwdriver. Ayan. Focus ka. Ayan, positive na screwdriver. Ayan, positive na screwdriver. Positive, ayan. So madali lang naman magpalit ng roller nito guys. So tatanggalin natin yung niya, pinaka seal, yung rubber seal, para hindi siya pasukin ng tubig if in case na nag-rise tayo. Ayan. Ayan yung rubber seal niya. Then ito yung PCB board niya. So ayan guys. Ayan, natanggal ko na yung roller. So ito yung roller ng T-Max S na for replacement. Ito yung loob niya. So wala na yung parang gatli niya dito. Yung para pa side, para bumakat siya dito. Ito yun Ayan yung pagkakaiba niya. Yan. So naputol yan, nadurog yung sa T-Max S. So ayan, papalitan natin ng panibago. Kinahoy natin dun sa isang T-Max, yung orange. So ito, di naman to na ginagamit kasi may sira yung sira na yung battery niya. Sira na yung battery ng Freedconn T-Max. So kinuha na lang natin yung roller. So ipapalit natin dito sa T-Max S. So hindi naman ata sila pwede pagpalitin kasi alam ko nahati ito sa dalawa. Hindi na ata ito pwede kasi iba yung design. So ito ito alam ko natatanggal to tapos nahati siya sa gitna. Then ito naman nahati sa gitna, pero itong gray, bali separate siya dito. So may awang dito. Ngayon pagka kinabit mo dito sa bilog niya or sa base nito, may awang siya dito. So ipapakita ko sa inyo. So ayan. So hindi siya pwede yung base niya ilipat sa base nito. Hindi pwede ilipat sa base niya sa base nito kasi nga ito isang buong bilog lang. Ito may awang, ayan So gilid na natin to. Hindi na naman natin to kailangan. So ito yung ipapalit natin. Papalit natin to doon. Parehas lang din naman sila yung sa base niya. Ayan, kung makikita nyo, parehas lang sila ng design. Iba yung design ng niya, pagkabilog. Hindi siya totally bilog, pero yung sa mounting, ito parehas sila. Ayan. So ikakabit na natin siya. So ayan, ganyan yung posture niya.
Yan, fix na natin yung rubber. Kasi naibalik natin yung tornilyo na naglalak doon sa roller niya mismo. So ayan, focus natin. Ayan. Ano lang siya guys, nakaipit lang sa ano niya para hindi lang pumasok yung tubig. Ayan. Tapos bago natin idiin, pakiramdaman muna natin kung may play na or may pumipigil na sa roller. Ibig sabihin nakapasok na siya dun sa gatli nung ano natin, knob. Ayan. So pwede na natin ibalik. Ayan o, may play na siya. O, kumbaga bumabalik na siya o. So pwede natin ibalik. So ayan, naibalik na natin. Ang kaibahan nga lang is pang T-Max na orange yung roller natin. Pero habang wala pa yung hindi pa tayo naka-order ng roller, pwede natin gamitin to. Kasi pagka wala yung niya, hindi mo siya nagagamit yung knob niya, hindi mo magagamit yung play and pause tsaka yung FM radio ng T-Max. So pwede ka naman kumonek kasi mapipindot mo siya eh. Pero hindi mo nga lang siya mag-volume up, play and pause, tsaka yung mismong FM radio ng T-Max. So ayan na, okay na ulit siya, bumabalik na siya. Kanina hindi. So that's about it guys. My name is Lan and you are watching Bicolano Rider. Ride safe. Peace out.